sa pagsamba. Diyos ng buhay, naririto ang iyong mga anak upang kilanlin ang iyong dakilang pagmamahal sa sangkatauhan. Nang sa pasimula pa, ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay pati na ang tao. Sa pamamagitan mo, nagkaroon kami ng buhay. O banal na diwa, ikaw ay naririto upang bigyang buhay ang lahat ng nilalang. Purihin natin ang dakilang Panginoon. Diyos ng katuwiran, naririto ang iyong mga anak upang hilingin ang iyong kapangyarihan magpagaling sa lahat ng karamdaman. Ang dalisay na pag-agos ng iyong banal na kalooban ang siyang bumubukal sa aming mga puso. Panatilihin mo nawa ang iyong pagnanais na aming maranasan ang kagalingan at kaligtasan. O banal na diwa, ikaw ay naririto upang siyang magpadaloy ng pagnanasang makipag-isang diwa sa iyo sa kalakasan at kabanalan. Purihin natin ang dakilang Panginoon. Diyos ng biyaya, naririto ang iyong mga anak upang buong kapakumbabaang magtamasa ng iyong pagpapala. Sa pamamagitan ng iyong masaganang habag, binigyan mo ng buhay ang tigang na lupa kung saan umusbong ang punla ng kabutihan. Ito'y naging kapaki-pakinabang sa maraming mga kumakalam na sikmura, biyayang marapat lamang na ipagpasalamat sa iyong harapan. O banal na diwa, ikaw ay naririto upang maging katugunan sa aming mga pangangailangan. Purihin natin ang dakilang Panginoon. Diyos ng katarungan, naririto ang iyong mga anak upang aminin ang aming mga kalikuan. Sa kapangyarihan ng iyong pinag-aalab na kalooban, iyong lulupigin ang anumang anyo ng pang-aapi at pagmamalabis. Naway ang init ng inyong pag-ibig ang gumising sa silakbo ng aming mga natutulog na damdamin. Diwa ng apoy, ikaw ay naririto upang huminang at humubog ng aming mga pagkatao upang kilanlin na ang iyong biyaya ay nararapat lamang na pagsaluhan ng may kasapatan. Purihin natin ang dakilang Panginoon. Atin ngayong ipagdiwang ang kaganapan ng buhay at laging isaalang-alang ang dakilang pinagmula ng lahat ng bagay. Ito'y nasasalamin sa ating pakikipag-ugnay sa Diyos at sa bawat isa na siyang kadluan ng ating mga pagkilos. Tunay na marapat papurihan ang nag-iisang Panginoon ng ating buhay. Lahat ay manalangin. Makapangyarihan at mapagpalang Diyos, isang pagkakataon ng sambahin ka muli sa araw na ito sa pamayan ng iyong mga pinaging banal. Naway ang aming mga pagpupuri ay maging masaya
ang aming mga puso ay sa iyo ituon at pawiin ang uhaw ng aming mga kaluluwa sa pamamagitan ng tubig ng iyong salita. Sa iyo namin inialay ang lahat ng kaluwalhatian, pagpupuri at pagpapasalamat sa araw na ito at magpasawalang hanggan. Amen. Pagsisisi. Mga kapatid, ano ang mapapala ng isang tao kung sabihin mang niyang siya'y mananampalataya ngunit hindi naman niya pinatutunayan sa gawa? Diyan ninyo makikita na ibinibilang na matuwid ang isang tao dahil sa kanyang mga gawa at di dahil sa kanyang pananampalataya lamang. Lumapit tayo sa Diyos upang hilingin ang kanyang pagpapatawad sa lahat ng ating kahinaan at karumihan. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at sa gayo'y pinatawad na ang ating mga kasalanan. Gayon kadakila ang pag-ibig na ipinadiwan niya sa atin. Sa diwang ito, tanggapin natin ang biyaya ng kapatawaran ng ating Panginoon. Sumaatin ang kanyang kahabagan at kapayapaan. Amen. Sama-sama nagpupuri at nagpapasalamat sa panibagong linggo na inyong ipinagkaloob sa amin. Gayun din po ang aming paghingi na kapatawaran sa aming mga kasalanan at pagkukulang sa aming mga magulang,
sa aming mga kapwa at sa iyo po, Panginoon. Sa mga nangyayari ngayon sa aming bansa, nagpapasalamat po kami sa patuloy mo pong paggabay, pagbibigay ng proteksyon sa bawat isa sa amin. Sa linggo ng mga kabataan, kami po ay nagpapasalamat dahil patuloy niyo po kami binibigyan ng kalakasan ng katawan, ng pag-iisip upang malaman ang mga tama at ang mga mali, upang patuloy na inyong gamitin bilang isang instrumento sa aming mga kapwa, gayon din po sa aming mga magulang at sa mga tao na kapaligid sa amin. Maraming salamat po dahil patuloy niyo po silang ginagamit upang kami ay gabayan at proteksyonan at suportahan. Dalangin namin, O Diyos, sa aming mga kapatid na ngayon ay may karamdaman. Kayo po nawa ang siyang humipo at magpagaling sa mga kapatid namin na nakakaranas ng pagkabagabag o pagkabahala. Yakapin mo po nawa sila at bigyan ng kapanatagan sapagkat ikaw o aming Diyos ang aming sandigan. Sa mga pagsubok na hinaharap ng bawat isa, ikaw po nawa ang maging kalakasan namin upang mapagtagumpayan ang mga ito. Nagpapasalamat po kami sa mga magagawa ng aming iglesia sa kanilang patuloy na pagbibigay ng oras na kanilang dedikasyon upang may pagpatuloy pa rin po ang paglilingkod, ang service every Sunday, Panginoon, sa kanilang ginagawa, sa kanilang mga inspirasyon. Gayon din ang dalangin namin para sa aming bansa, Panginoon, sa mga aming pinuno, nawa ay bigyan niyo po sila ng kalakasan ng pangatawan at isip para patuloy na makaahon ng paunti-unti ang aming bansa, Panginoon. Basbasan mo po nawa ang bawat tahanan ng biyayang pag-iingat, kapanatagan mula sa iyong mga salita, at patuloy na maging iyong ehemplo sa nagbabagong panahon. Sa umagang ito, Panginoon, nawa ay buksan niyo po muli ang mga puso at isipan, at sa mga magbibigay ng mensahe, at sa mga tagapagtupad nito. Sa iyo po namin, O Diyos, sinaalay ang lahat-lahat. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagbasa ng banal na kasulatan ay matatagpuan sa aklat ni Lucas, kabanata 4, mga talatang 18 hanggang 19. Ang Espiritu ng Panginoon ay suma sa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya, at sa mga bulag na sila'y makakakita. Isinugo ako upang palayain ng mga inaapi, at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. Pinagpala po tayo sa pagkabasa at pagkarinig ng kanyang mga salita. Amen. Amen.
Isang magandang umaga po sa ating lahat. Isang kagalakan ang muling tumayo sa altar ng Panginoon upang magdala ng mabuting balita para sa ating lahat. Hindi man tayo magkakasama sa pisikal na pananambahan, sa mga panahong ito dahil sa pandemya na ating kinakaharap, dalangin ko na nawa ay nasa mabuti tayong kalalagayan at ang presensya ng Panginoon ang patuloy na mag-ingat at gumabay sa ating patuloy na pagharap sa bawat araw na kaloob niya sa atin. Kung nakakakaba po palang mag-sermon pre-pandemic, mas nakakakaba pala na mag-pre-record ng mensahe at pagdating ng araw ng Linggo, eh mapapanood mo ang sarili mo kasama ang iyong pamilya na nagsesermon. Tunay na lahat ng nangyayari ngayon sa ating bansa at sa mundo ay mas extra challenging. Ngayong Linggo ng mga kabataan, ating pagbubulayan ng teksto mula sa aklat ni Lucas, Kabanata 4 at mga talatang 18 hanggang 19. Ito ay batay sa year 3 ng ating approved quadrennial theme para sa mga taong pangsimbahan 2018 hanggang 2022. Mahalagang ating pahapyawan din ng mga naunang mga tema upang ating makita ang koneksyon nito sa tema natin ngayong taon. Ang theme exposition na aking babanggitin sa ilang mga sandali ay halaw sa sulat ni Dr. Luna Dingayan ng UCCP Faith and Order Commission noong July 28, 2016. Noong 2018 to 2019, ang tema ay Doing Christ's Mission in These Changing Times, kung saan binigyang pansin ang misyon ni Jesus na siya ay pumarito sa atin hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Narinig natin sa temang ito na Jesus proclaimed that power structures and systems must always serve the people. Ipinaunawa sa atin sa temang ito na walang ibang misyon ang simbahan o ang ating iglesia, kundi ang misyon ni Kristo. After nating mapagtuunan ng pansin ang misyon ni Kristo, taong 2019 to 2020 naman, ay buong taon nating pinagnilayan ang temang Making the Teachings of Moses and the Prophets Come True in These Changing Times. Dito ay pinuna ni Jesus ang mga batas na ipinaiiral ng mga scribes at Pharisees na binabaliktad nila or binabaluktot nila upang maging beneficial para sa kanila ang mga batas na ito. At hindi na napagtuunan ng pansin ang mabibigat na aspeto ng batas gaya ng justice, mercy, at honesty. Jesus presented a new way of looking at the law, which was actually an attempt to go back to the original intention of the law. Itinuro ni Jesus sa pamamagitan ng temang ito na human person was more important than the law, that the law was made for the human and not the other way around. Gaya ng ating mababasa sa aklat ni Mateo, Kabanata 12, mga talatang 11 hanggang 12. Ngayong 2020 to 2021, tayo ay nakafocus sa temang Bringing the Good News to the Masses in These Changing Times. Dito ay mas naging direct at may specific target groups na binanggit ang ating Panginoon kung para saan at kanino dapat nakatuon ang ating pagmimisyon at ministries bilang isang simbahan. Ito ay towards the poor, the captives, the blind, and oppressed, or in other words, the dehumanized and marginalized sectors of our society. Tayo po ay sandaling manalangin. Panginoon, sa umagang ito ay ikaw ang nais naming mabigyan ng pinakamataas na papuri. Dapatin mo nawa na kami ay maging karapat-dapat na makipisan sa iyo sa umagang ito at alisin sa aming puso at isip ang mga bagay na makahahadlang
upang aming lubos na maisabuhay ang iyong mga salita. Patuloy naming ipinapasalamat sa iyo ang pag-iingat mo sa bawat isa, lalo sa panahong ito ng pandemya. Ikaw ang pumagitna sa bawat tahanang nananambahan sa mga oras na ito. Ito ang aming samo at panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang aking pong sermon ngayong umaga ay pinamagatan kong ang Pamilya Ordinaryo, na hinango ko sa isang Filipino independent film or indie film na ipinalabas noong August 31, 2016 sa Cinemalaya Philippine Independent Film Festival. O, ito yung isa sa mga malaking independent film fest dito po sa Pilipinas. Ang mga indie films ay malimit na nagpapakita ng raw picture ng realidad. Kaya madalas ito ay hindi nagugustuhan ng maraming mga tao sapagkat mabagal ang development ng storya. Dahil sino nga ba naman sa totoong buhay ang may mabilis na kaganapan sa kanilang mga buhay? Kaya po ang mga indie films, nagpapakita ito ng reality ng atin pong pamumuhay. Ang pelikulang Pamilya Ordinaryo ay nagkamit ng iba't ibang awards sa loob at labas ng bansa. Ito ay isang kwento ng dalawang teenage parents na si Jane at Aris Ordinaryo. Kaya po, Pamilya Ordinaryo ang pamagat nitong palabas at ng aking sermon. Sa kabila ng kanilang kahirapan na maitaguyod ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya sa pamamagitan ng pagnanakaw, opo, pagnanakaw sa kalye, ay sa kasamaang palad, binalikan sila ng tadhana dahil ninakaw naman ang kanilang anak na si Baby Arjan. At kung tama po ang aking pagkakaalala sa palabas na ito, ang pinaghihinalaan nilang kumuha sa kanilang anak ay iyong madalas magpahiram ng pera kila Jane at Aris. At doon na po umikot ang kwento sa kanilang paghahanap kay Baby Arjan. Ayon kay Rhea Alfonso ng popinquirer.net, and I quote, "Pamilya Ordinaryo is a heartbreaking sketch of Philippine reality. If you are well aware of this reality already, then this movie serves as a reminder that things are getting worse. If you are aware but uninformed, then this film will disturb you. If you are neither aware nor informed, then this will move you to tears if it doesn't melt your heart with compassion." Binanggit din ni Rhea Alfonso ang ilan sa mga realidad na ipinakita sa pelikulang ito, gaya ng una, napakarami pa ring homeless at illiterate children sa ating bansa. Pangalawa, patuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng unexpected teenage pregnancies. At pangatlo, madalas na pagsasamantalahan ng mga makapangyarihan ang mga pahihirap. Gaya ng aking nabanggit, ang teksto natin sa umagang ito mula sa Lucas, Kabanata 4, mga talatang 18 hanggang 19, ay nagpapakita sa atin ng mga specific target groups na dapat ay binibigyan natin ng pansin sa ating pagmimisyon. Ito ay ang masa o ang mga pamilya ordinaryo ng ating lipunan. Ngunit sino nga ba ang masa? Naiiba ba ang masa noong panahon ng mga propeta, noong panahon ni Jesus, at sa panahon natin sa ngayon? Hindi po, mga kapatid. Ang masa sa panahon ng mga propeta, sa panahon ni Jesus, at sa panahon natin sa ngayon, ay hindi nagkakalayo ng kalalagayan. Kagaya ng realidad na ipinakita sa pelikulang Pamilya Ordinaryo, ay ganoon din ang kanilang realidad noon hanggang sa ngayon. Nakararanas sila ng diskriminasyon, karahasan, kahirapan, kamangmangan, kagutuman at pagkauhaw, walang lakas at kapangyarihan, may sakit, nabibilanggo, pinagsasamantalahan, at naipapako sa krus, kagaya ng sinapit ni Jesus.
Sinasabi ng marami na kaya nagiging ganito ang kalalagayan ng isang tao ay dahil dulot ito ng kanyang mga kasalanan. Ngunit hindi, mga kapatid, alisin na po natin ang konseptong iyon na ang lahat ng mga ito ay nangyayari sa isang tao dahil siya ay makasalanan. Hindi ito ang hangad ng Ama sa atin. Hindi kailanman hinangad ng ating Panginoon na magdusa tayo sa mga bagay na ito, bagkos nais pa nga niya na tayo ay kaniyang iligtas mula sa mga kahirapan ng mundong ito. At ito ang misyon ni Kristo na siya rin namang misyon natin at ng simbahan. Kaya marapat lamang na ating sundan ang gawaing ito ni Jesus. Ano ang mga aral na dapat matutunan natin bilang isang simbahan ng UCCP Calamba sa quadrennial theme natin ngayong 2020 hanggang 2021 na Bringing the Good News to the Masses in These Changing Times? Una, tayong lahat ng mga Kristiyano ay tinawag upang maging misyonero ni Kristo na magdadala ng mabuting balita sa masa. Bilang mga tinawag upang maging misyonero ni Kristo ay hindi madali at magaan na bagay. Ito ay isang seryoso at mabigat na responsibilidad na iniatas sa atin ng ating Panginoon. Ang pagiging misyonero ay nangangailangan ng pagtatalaga ng sarili. At bilang misyonero ay tanging ang mabuting balita lamang ni Kristo ang ating dadalhin. Ang mabuting balita ng pag-ibig ng Diyos kay Hesukristo. Ang ating misyon ay ang pagiging instrumento ng Diyos para sa kaligtasan ng mga tao mula sa kagutuman, sakit, kaalipnan at pagkabulok. Ang ating misyon ay ang pagdadala ng mabuting balita ng Diyos sa masa upang malaman ang tungkol sa kaligtasang hatid sa atin ni Kristo. Sa ating patuloy na pagpapalalim ng ating pananampalataya at pag-aaral ng kaniyang mga gawa at salita, binibigyan tayo ng banal na espiritu ng lakas at kapangyarihan na makapagpahayag gaya ng ginawa ni Jesus. Ngunit hindi maitatanggi na sa ating patuloy na pagpapaigting ng ating pananampalataya ay may mga darating na pagsubok sa ating buhay, kung saan matetest ang ating katapatan sa ating pagmimisyon. Mismong si Jesus ay hindi nakaligtas sa panunubok ni Satanas, ngunit napagtagumpayan niya ito. Ating patuloy ding idalangin na sa ating pagmimisyon ay bigyan tayo ni Jesus ng kalakasan na mapagtagumpayan ang lahat ng ating kahaharaping pagsubok upang nang sa gayon maisagawa natin ang pagdadala ng mabuting balita sa masa. Ikalawa, sa ating pagdadala ng mabuting balita ni Jesus sa masa, ating yakapin at isapamuhay din ang mga aral na ito. Bilang tagapagdala ng mabuting balita, nararapat na ang ating ipinangaral ay makikita rin sa ating mga buhay. Ika nga ay walk the talk. Medyo mahirap, minsan talagang sumasabit ng konti dahil tayo ay mga tao. Pero nang sa gayon din, atin ding namang muli sa pamamagitan ng ating Panginoon ay tayo itinutuwid muli. Ano po, mga kapatid? Ibig sabihin nito ng ating paglakad sa ating mga sinasabi ay kung tayo ay nagtuturo ng tungkol sa kahabagan, dapat ay makikita rin sa atin ang pagiging mahabagin. Sa buhay ni Jesus ay nakikita natin na ang kanyang ipinangaral ay totoo sa kanyang buhay. Kaya naman marami ang sumunod sa kaniya at marami ang naengganyo na gawin din ang pagmimisyon sa masa, lalo na yung mga taong wala ng ibang inaasahan, kundi ang kabutihan ng Panginoon. Sabi nga po ni Bishop Joel Tendero sa aming preaching workshop, and I quote, "Ang tunay na tagapagdala ng mabuting balita ay namumuhay ayon sa mabuting balita at siya'y daluyan ng pagbabago tulad ni Jesus." End of quote. Sa ating pagdadala ng mabuting balita sa masa,
atin din naman tanggapin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay handang tumanggap, isa puso at pakinggan ito ng ating mga pinagdadalhan ng mabuting balita. Si Jesus ay makailang beses din naman tinanggihan at itinakwil. Mismo ang mga tao sa kanyang bayang sinilangan na nagtakwil sa kanya. Kaya naman tunay na walang misyonero ang tinatanggap sa kaniyang sariling bayan. Ngunit tayo ay magpapatuloy. Magpapatuloy tayo dahil ibinigay ng Panginoon sa atin ang kalakasan at kapangyarihan na magpatuloy at mapagtagumpayan ang ating misyon. At ikatlo po, ating seryosohin ang kalalagayan ng mga dukha o masa na siyang ating pagdadalhan ng mabuting balita. Ating seryosohing unawain ang kalalagayan ng mga pamilyang ordinaryo sa ating lipunan nang sa gayon ay ating tunay na maunawaan ang kanilang kalalagayan at maghatid sa atin sa isang malalim na pagkatuklas ng mga paraan ng pag-aabot at pagministeryo sa kanila. Isa sa mga katangian ni Jesus na dapat nating tularan ay ang pagiging mahabagin. Ayaw ni Jesus na nakikitang ang kanyang mga anak ay parang tupang walang pastol, napapabayaan, walang kumakalinga, hindi binibigyang halaga at hindi pinakikinggan ng mga daing at panawagan. Si Jesus ay malapit sa masa at handa siyang palaging makinig sa daing ng mga tao. Nakikita niya ang paghihirap na kanilang nararanasan at siya din ay gumagawa ng paraan upang baguhin ang kanilang kalalagayan. Taglay ba natin sa ating mga buhay ang katangian ng pagiging mahabagin gaya ni Jesus? Para kay Jesus, ang mga nasa laylayan ng lipunan ang silang benepisyaryo ng kaharian ng Diyos. Kaya naman sinabi niya sa Mateo, Kabanata 5, Talatang 3, mapalad ang mga dukha sapagkat sa kanila nagahari ang Diyos. Sa akin pong pagtatapos, ang mga mensaheng ito ay hindi lamang hamon sa mga kapwa ko kabataan, kundi sa atin din naman bilang isang iglesia ng UCCP Calamba. Tayo bilang mga mamamayang may kakayahan at pribilehiyo sa buhay, ating isaisip at isapuso na ang mabuting balita ng Diyos ay nagdudulot sa atin ng pag-asa at pagbabago dahil ito'y mula sa aral na nagmumula sa ating Panginoon, na ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Nang sa gayon, mas lalo nating mabigyang pagpapahalaga ang mga pamilyang ordinaryo ng lipunan at ating mabigyang katuparan sa ating mga buhay ang misyon na iniatas sa atin ng ating Panginoon, na madala natin sa masa ang mabuting balita. Kaya ikaw at tayong mga kabataan, hindi tayo kabataan lamang. Nasa atin ang lakas at ang oras upang mas lalo nating mapaunlad ang ating sarili at makapagdulot ng malaking impact sa ating lipunan bilang tugon sa misyon ni Kristo at ng simbahan. Ika nga ni Gat Jose Rizal, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Tayo pa nga ba ang pag-asa ng bayan? Ito ang malaking hamon sa bawat isa sa atin. Bawat talento at kakayahan ay ating gamitin sa ikapupuri ng ating Panginoon dito sa lupa. Magpatuloy tayo sa ating hakbangin upang maging daluyan tayo ng pag-asa at pag-ibig sa ating mga kapatid na nasa pinakamababa ng lipunan. Tayo po ay manalangin. Mahabagin at mapagpalang Diyos, salamat po at kami ay iyong patuloy na kinakalinga at binibigyang lakas upang kami ay magpatuloy sa misyon mo, na siyang misyon din namin at ng iyong simbahan.
Patuloy nawa naming bigyang pagpapahalaga ang mga kapatid naming nasasadlak sa kahirapan, biktima ng kawalang katarungan, mga nawawala ng pag-asa sa buhay, inaalipin, nakakaranas ng diskriminasyon, nakapiit at gayon din ng mga may sakit. Maipadama nawa ng aming mga salita at gawa bilang isang iglesia ang presensya ng pag-ibig mo para sa kanila. Ito po ay aming hinihiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon na si Jesus. Amen. Ngayon po ay dumako tayo sa pagkilala sa ating mga kabataan bilang kanilang pagdiriwang, ating pagdiriwang sa kanilang pangunguna sa ating Youth Sunday. Ating kinikilala ang kanilang mahalagang ambag sa ating ministeryo, sa ministeryo ng ating iglesia, maging sa mas malawak na bahagi ng ating lipunan. Napakahalaga ng kanilang ambag upang patuloy at ipagpatuloy ang mga gawain ng pagsasakatuparan ng misyon ng ating Panginoon. Atin pong basahin ang mga talatang ito mula sa banal na kasulatan, mula sa Ecclesiastes 12:1. Remember also your Creator in the days of your youth, before the evil days come and the years draw near when you will say, I have no delight on them. At mula naman po sa unang Timothy, 1 Timothy 4:12. Let no one look down on your usefulness, but rather in speech, conduct, love, faith, and purity, show yourself an example of those who believe. Pagpalain nawa ng Diyos ang inyong mga buhay at pangunahan kayo sa inyong paglalakad habang kayo ay patuloy na nakibahagi sa gawain ng ating iglesia at sa ating pamayanan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami. Ikaw na aming Diyos na sa bawat isa sa amin ay nag-iingat at patuloy na tumutulong. Dalangin po namin ngayon ng aming mga kabataan. Nagpapasalamat kami na ang mga magulang ng iglesia nito ay patuloy na nagnanais na ang kanilang mga anak ay makapaglingkod ng ayos sa iyo. Parangalan mo po, Panginoon, ang kanilang hangarin na ito. Dalangin namin, Panginoon, na ang bawat kabataan, ang bawat tahanan ay maging patuloy na bahagi ng isang iglesyang matibay na nagdadala ng kanyang mensahe para sa bawat isa. Nagpapasalamat kami, Panginoong Diyos, sapagkat iingatan mo ang aming mga kabataan sa kanilang kalagayan. Sa kanilang mga pag-aaral, ikaw po, Panginoon, ang tutulong na huwag silang madala ng tukso dahil sa mga guro, mga instructor, professor na maaaring magligaw sa kanila sa kanilang pamaraan ng pananalig sa iyo. Dalangin din namin, Panginoon, na iiwas mo sila sa mga maling kasama, mga maling barkada na magbubulid sa kanila sa pagkakasala at magdadala, Panginoon, sa pag-aalinlangan sa iyong kakayahang tumulong. Dalangin namin, Panginoon, na ang bawat tahanan ay maging matibay na bahagi upang ang aming mga kabataan, ang mga anak ng aming mga kapatid ay makapagpatuloy sa kanilang paglilingkod sa paghahangad na maging katulad ng kanilang mga magulang at mga nakatatandang kapatid, mga tiyuhin, mga lolo at lola na nabubuhay para sa iyo. Dalangin namin, Panginoon, ang pagnanais na maglingkod sa kanila ay hindi lamang magagaling sa kabataan, kundi sa aming mga magulang, mga lolo at lola, na tumitingin sa kanila upang maging
matuwid ang kanilang paraan ng pamumuhay. Salamat Panginoon sapagkat tutulungan mo silang maging matibay sa lahat ng pagkakataon. Iiwas mo Panginoon ang bawat isa sa kanila mula sa tukso, mula sa masamang bisyo, mula sa masamang kasama. At inaasahan namin Panginoong gagamitin mo sila upang ang mga tao sa kanilang paligid, mga kapwa nila kabataan, ay makakilala sa iyo bilang aming sariling tagapagligtas at nangunguna sa aming mga buhay upang ang aming paglilingkod ay maging makahulugan sa bawat panahon at sa bawat komunidad na aming tinitigilan. Dalangin namin, Panginoon, ang pamumuno mo rin sa kanilang mga pag-aaral. Bibigyan mo po ang kanilang pangangailangan. Naasahan namin ang bawat magulang, bawat tahanan ay bibigyan mo ng kasapatan upang ang bawat isa ay makapagtapos sa kanilang ninanais na gawin. At nadalangin namin, Panginoon, ang iyong patuloy na pamumuno. Maranasan ang bawat isa sa aming mga kapatid ang kasiyahan at kagalakan ng pamumuhay na kasama mo. Maging mahalaga sa kanila ang iyong salita at ang pananalangin. Pinupuri namin ang iyong pangalan sapagkat gagawin mong magalak din sila sa panahon ng pakikisama sa kanilang mga kapatid sa bawat isa sa amin upang makita nila, Panginoon, ng fellowship sa loob ng church ay hindi maipagpapalit sa fellowship na binibigay ng sanlibutan. Pinupuri namin ang iyong pangalan sapagkat alam namin magpapatuloy ang iglesia nito sa mayroong kapangyarihan sa hinaharap at makatitiya kami na ang liderato ng iglesia nito ay magpapatuloy. Dalangin namin, Panginoon, ang iyong pangunguna sa bawat isa sa kanila. Iingatan po, Panginoon, ang bawat isa sa aming mga kabataan. Nadalangin din namin, Panginoon, ngayong gabi, panahong ito na ang aming kapatid na Selly Kapulong ay nakakaramdam ng pananakit ng kanyang buong katawan. Tulungan mo po siya na maranasan ang lalo at lalong paghipo ng iyong mapagpalang kamay upang ang kanyang buong katawan ay maging matibay, hindi lamang yun, kundi maalis ang kanyang nararamdaman. Salamat po, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa iyong pagpapala, sa bawat isa sa kanilang tahanan. Dalangin namin, Panginoon, ang iyong patuloy na pagtulong sa bawat isa sa amin. Pinupuri namin ang iyong pangalan. Sa iyo po, Panginoon, ang panahon ito, tinaasahan namin ang iyong pagtulong sa aming mga panalangin. Sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Tawag sa paghandog. Tinawag tayo ni Kristo upang ang ating mga buhay at gawain ay magiging saksi sa paghahari niya sa ating pamayanan. Tinatawagan din tayo sa buong puso na pagkakaloob ng oras, talento at yaman upang ihayag at ipagtiwang ang kaluwalhatian ng Diyos. Ating ipagkaloob ngayon ang ating mga handog ng may kagalakan at pasasalamat. Tayo po ay manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa masaganang biyaya na kaloob mo sa bawat isa sa amin. Tunay na ang nag-uumapaw na kagalakan sa aming mga puso ay nasusukat sa kasaganaan ng aming mga pagkakaloob. Pagpalain mo nawa ang mga handog na ito upang maging daan na maranasan ang iyong ganap na paghahari, lalo sa higit na nangangailangan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming pasasalamat. Amen.
Tayo ay manalangin. Patuloy ka naming pinupuri at dinadakila. Diyos na mapaglingap, dahil patuloy mong tinuturo sa amin ang isang gawain ng iglesia, ng mga mananampalataya. Ito ay hindi lamang simpleng utos. Ito ay naglalayon upang abutin ang iba, lalo't higit ang mga taong nasa laylayan ng lipunan. Tunay nga po, Panginoon, na kailangan naming dalhin ang mabuting balita sa maraming mga tao, dahil sila po yung uhaw na uhaw sa mabuting balita na nais nilang marinig. Lalo't higit sa panahong ito ng napakahirap na kalalagayan. Isang kalalagayan na kung saan ay lugmok sa kahirapan ang mamamayang Pilipino. Nagpapasalamat din kami, Panginoon, dahil sa lakas at tapang na kaloob mo sa iglesia at sa bawat isa sa amin upang gawin ang aming tungkulin ng pagdadala ng mabuting balita. Salamat sa buhay ng mga kabataan na nagtalaga ng kanilang mga sarili upang maging bahagi sa ministeryo ng iyong iglesia. Nawa sa pamamagitan nila ay patuloy mapuno ng masigasig at matatapat na mga kabataan sa aming iglesia. Nang sa gayon, ang iyong misyon ay magpapatuloy na gagampanan ng lahat, simula sa mga bata, mga kabataan, hanggang sa mga nakatatanda. Pangunahan mo kami, Panginoon, sa aming paghayo. Pangunahan mo kami sa paglakad na ito na bit-bit at ihahayag. Ikaw na Diyos na mapaglingap, Diyos na mapagmahal, Diyos na umiibig sa lahat, higit sa lahat sa mga taong nasa mahirap na kalalagayan. Sa umagang ito ay amin ding pinasalamatan ang buhay na kaloob mo sa aming mga kapatid, sa mga tagumpay, higit sa lahat sa aming mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa buong linggong ito. Dalangin namin ang iyong patuloy na pangunguna sa kanilang mga buhay at ibayo pang kalakasan para sa araw-araw nilang pamumuhay sa pagharap sa panibagong taon na kanilang buhay. Ganon din aming pinasalamatan ang aming mga kapatid na magdiriwang ng kanilang anibersaryo ng kasal. Dalangin namin ang iyong patuloy na patnubay at pagbigkis ng pagmamahal sa mag-asawa upang patuloy nilang lakbayin ang buhay na ito na may buong katatagan kasama ng kanilang sambahayan. Sa umagang ito ay amin ding dinadalangin, hindi namin tinitigil sa aming pagdala sa panalangin ng aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Tinataas namin sila, Panginoon, para sa iyong biyaya ng kalakasan, ng kagalingan. Umaasa kami, Panginoon, na nawa ang lahat ng mga paraan ng kanilang paggamot ay magdudulot ng tunay na pag-asa kasama ang pananampalataya na ikaw ay magpapala nito upang patuloy na magdudulot ng lakas sa bawat isa sa kanila. Sa bawat isa sa amin, nantaglay din ang iba't ibang mga nararamdamang panghihina ng aming mga kalusugan, maging emotional, psychological. Dalangin namin na nawa ay patuloy mong ipadama sa amin ang iyong pagyakap,
pagbibigay ng inspirasyon upang ang aming mga buhay ay mapupuno ng lakas ng pagtitiwala sa iyong patuloy na pangunguna sa amin. At ngayon, Panginoon, sa aming paghayo, dalangin namin na ang iyong paggabay sa bawat isa sa amin, ang paghayong ito ay isang pagsasapamuhay kung saan sa pamamagitan ng aming mga salita, mga gawa, pakikitungo at pakikiugnay, ang siyang magiging kapahayagan ng pagdadala ng mabuting balita igit sa lahat sa panahong ito ng kritikal at mapanghamon. And now let us continue in our work. Let us live in manner worthy of the gospel of Christ. Let us be in one spirit, striving side by side. Let us find Christ in our struggles. Let us be surprised by the joy in our faith. Let us find you, O God, in all our work. Amen. Friends, join.